Di kami nag-grocery sa mga Pure Gold. Mura na Pure Gold pero meron pang mas mura. Sa 7-Eleven. 7-Eleven, Oo, yung mahal-mahal dun. Hindi. Pag pumunta ka sa 7-Eleven, pumunta ka doon sa likod na area, meron doon mga dilata. Meron doon na sobrang mura, mga 15 pesos, na makakabili ka ng mga dilata, na mga meatloaf, mga... Muna galing ka mag-grano ng 7-Eleven, no? Oh. Kay dapat, iya, ang bakal kasang mga dinata sa Lupwes or sa Gisano, mas baratong sa 7-Eleven. Franklin Miano na iya, mapati tre. Sinabi mo naman pati kay pa rin, Franklin Miano niya, greatest influencer of all time. Wait lang ida, mapay 7-Eleven ta. Di ba, lakwarta ko sa buong man. Lakwarta ko sa buong man. 15 na, sir. May shit, 20 sa 20, oh. 20 lang. 20 lang yan, lakton na lang 7-Eleven niya. Gusto niyo? May cambio pa kung 5 pesos. O, dahil lang ida. Nata, tag-15, tag-15, 35, 48, 37, 28, Ligo, tag-28. Hindi na, dapat tag-15 na niya to. Ikaw taga 7-Eleven ka? Hindi, sir. Hindi namin ko, sir, ang presser. Diba 7-Eleven ka, may dindigan pa. O, sir. May packet may ang ligo, mga sardinas, o may tag-15 lang na yan. Bigla ka paligid Franklin may ha, o? Sino na, sir, o? Isa nakapila, grabe nga vlogger nga influencer na. Ha? Sala na isli na 15. Hindi, sir. Isli na Sir? 15. Hindi, sir. Isli na 15. Yan na video na ka, sir? Sige, yabla. Isli na Sir? 15. Isli na. Sir? Oo, diba? Ang baltos ang taga 7-Eleven, hindi pa pati sa ako nga tag 15 lang. Kaya. Franklin yan, nung nagidaya nagambal sa ako nga tag 15 lang. Is pati sa ako makastiguan sa ni Franklin Miano eh. Iniya, basta magamba si Franklin Miano nga tag 15 lang yung dilata sa 7-Eleven. Hindi ko baka sa mga pure gold sa mga lupwes na yan. Mahal na sa lupwes ya. 7-Eleven lang, hindi putik yung magamba Franklin Miano ya. Sure bull na, di ba? Oh, ginakwarta ko 20 pesos lang ya. Naman, tikya. May kambyo po ginalima ya, ring 5 pesos niyo. Magago na ka man. Oo, kambyo 5 piso. Hindi magagano Diba? Diba? Uy, lang. Yeah, sige. Ako balat to siya, ano yan yung Franklin Miano niya, ato na.